Alas 6:17 ang oras po natin sa pagpapatuloy po ng ating regional report. Inilunsad po ng Police Regional Office 1 sa Ilocos Norte ang Police Academy na ginanap po sa Centennial Arena sa Lawag City. Nasa higit 1,000 kabataang miyembro po ng PCA, mga leader mula sa iba't ibang ahensya at organisasyon ang dumalo sa naturang paglulunsad. Ang naturang proyekto ay paghubog sa mga kabataan sa kanilang kakayahang mamuno at magkaroon ng partisipasyon sa komunidad tungo sa maayos na lipunan. Magkakaroon pa ng lectures at mga pagsasanay ang mga kapulisan sa mga aktibong kabataan para sa patuloy na suporta ng mga ito bilang mga susunod na leader sa pamamagitan ng paglinang ng kanilang kakayahan. Nagbigay katiyakan naman ang hanay ng kapulisan, government agencies at mga community leaders sa Ilocos Norte na patuloy nilang susuportahan ng mga kabataan upang maisulong rin ang advokasya sa kapayapaan at kaligtasan. IFM News. IFM News. IFM News.